We have Team Good James. So once again, we have Team PBA Grace, Team PBA Followers, we have Team Javit and Team Scotty. Ayun po. Ayan, isang masigawang palakpak para sa ating PBA All-Stars! Okay, so this is going to be a 4-day activity in the celebration of our cityhood anniversary. So the event will start today with just the meet and greet at the City of Pasay Arena. And later at 3:30 p.m. there's going to be a meet and greet at the City Mall, Pasay. And sa masigawang palakpak, Team Japet Aguilar! Nasa na mga ba si Team Japet? Sir Japet, kaway-kaway na po. Yan, Sir Japet Aguilar. So tomorrow we're going to have the Skills Challenge. Ayan po mga kaibigan, bukas po, abangan ninyo ang kanilang skills challenge. Meron po silang obstacle challenge, meron po silang 3-point shootout, and of course, meron po silang slump jump challenge. So bukas po yan mga kaibigan, and of course, ang tabayanan bukas, ang ating laro between. Ayan po, sa mga teams natin, magiging! Team Scotty! Sir Scotty, kaway-kaway naman! Yeah! So it's going to be the winner against the Team Japet and Team Scotty.
interesado na po kayo para sa ating meet and greet. Mamaya na-count naman itong sinigong na po sila. So, once again, so this time, ladies and gentlemen, before anything else, we would like to hear a message coming from all right, ladies and gentlemen, maraming salamat po. Tapos na po yung aming class dito. At syempre, ito-turn over natin yung aming microphone kay Miss Apple David. Palapakan mo natin. Magandang magandang hapon, PBA fans from the city of Pasig. Thank you very much for your warm welcome. At narito na nga po, inihahandog namin sa inyo ang mga favorite PBA players here at the city of Pasig. Of course, I'd like to acknowledge the presence of our VIP, starting with your City Mayor, Attorney Stephen Palmares. Kasama rin po natin Yusek Jeffrey Palmares. At syempre, ang PBA Commissioner Willie John. At ngayon po ay hula natin ang mensahe. Ang ating mga start with Yusek Jeffrey Palmares. Yusek, napakarami po ang nag-aabang sa atin dito sa Pasig Arena. Any message to all the fans? Mayagayat nga hapon, Pasig City! Nalipay ka ko. Laya ka rin magligan na tinuig, kaya hindi kita makahiwak sa dayang mga aktibidades. Maumpisahan doon natin bukas. Kabutan ng tanan, maging bahid ng dayang istorya ng aton kabuhi na nag-akto niya ng bukos sa mga star players ng nakalain-lain ng mga teams sa Philippine Basketball Association. Gani, si Mayor Stephen, Mayor naton, Mayor Stephen, thank you for facilitating all of this. Palakpakan natin si Toloy Stephen. Sa tanan-tanan ng mga konsyales na nagsuportan man para mapalipay natin yung aton na syudad. Dayang handog natin sa anibersaryo kay ka-25 nga tuig kang aton pagiging syudad. Di ka ginapagalimutan, kada Marso, birthday ka syudad ng Pasig. Kada tuig, magasilibrar kita. Kada tuig, panamion naton, yaton nga pagtiriripon. Kaninyo tanan-tanan, diya tulad kanaton, ya pinakamayag ng mga basketballista sa Bogos na Pilipinas. Salamat, Commissioner Marcial, for giving us this opportunity to host the 2023 All-Star PBA here in Pasig City. Thank you and God bless us all. Maraming salamat po, Yusek Jeffrey Palmares. And now, the very gracious host and time to hear it from City Mayor Attorney Stephen Palmares. Mayong hapon sa tanan. Good afternoon. Imaw ni Tuto Jeffrey Palmares na kilog naton nga mga opisyales kasyudad Pasig, Vice Mayor Elisel Chavez, tanan naton nga members ka City Council, Department Heads, LGU family, tanan-tanan nga volunteers, nabantay sila volunteers, palakpakan naton sanda, CCW, Kapaliga, GBI, kang Yaaton, CCWI, tanan-tanan nga mga pumuloyo ka syudad Pasig,
usay kita nagnahimo naton dayang okasyon diya sa syudad naton. Tungod kita tanan nagabilog, nagaisa, nagaburligay sa isa ka direksyon. Madala naton, aton na pinalangga ng syudad sa aton handom sa pagprogreso, bringing Pasig City to its greater heights. Salamat kay Kong Willie Marcial, to the PBA family, sa tanan-tanan ng mga PBA players, mga paborito natin ng PBA players. Salamat gid sa pagtaon ninyo kanamon ka-oportunidad diya sa syudad ka Pasig nga maka-host kay isa ka maraktason nga okasyon, the PBA All-Star Weekend diya sa syudad ka Pasig. This is just the first day of the All-Star Weekend. From this afternoon, tomorrow, may hambang, Yaroke Sophomores Juniors. Alas 3, kung isa'y hambang nanda between Yaroke Sophomores Juniors, kag may 3-point shootout, may obstacle of skills challenge, kag may slam dunk competition. Haruman diya sa City of Pasig Arena alas 10. May Marso 10, alas 3 sa hapon. Kag sa Marso 12 may All-Star Game. Inaimbitar din namin kamo na magkaring kag magsaksi. Yaaton yung tickets available. Kay Turo ka pamangkot kag nagatawag kay Mayor Stephen. Yaaton yung tickets dayan sa entrance sa City of Pasig Arena. Sa liwat, salamat kit sa padayon ninyo nga suporta sa amon kapang gobyerno ni Toto Jessery Palmares. Salamat kit. God bless us all. Together, we will bring Pasig City to its. Mayong hapon and God bless everyone. Thank you very much, Mayor Attorney Stephen Palmares. And now it's time to hear it from our very hardworking PBA Commissioner, Willie Marcial. Maayong hapon sa inyong tanan. Good afternoon po sa inyo lahat. In behalf po ng PBA family, players, coaches, governors at owners, maraming salamat po sa mainit niyong pagtanggap sa PBA All-Stars po dito. Hindi po kami nagkamali na pinili namin ang Pasig dito sa All-Star. At pangako po, babalik po dito ang PBA. Official din po, maglalaro po kami dito. Maraming salamat po at magandang hapon. Thank you very much, Commissioner Willie Marcial. Ngayon naman, Pasig City ay meron na kayong kilalanin ng isa-isa. Ano nyo Players, as I call your name, please stand, wave hello to our fans. Simulan natin sa ating mga skills participants. Let's give it up for Joseph Kapaini! Big Bo Banda! J.M. Alma! GB Paulo! Ato Ulan! Wami Johnson! Chris Lalata! James Network! Dave Marcelo! And Larry Puya! At as per Commissioner, meron tayong piniling tatlo para magsalita mula sa skills participant. So don't worry, PBA fans, sagot namin lahat na magpapasaya sa inyo. So sisiguraduhin namin, matutuwa kayo sa lahat ng makikita nyo ngayong hapon. Iaatras lang natin ang konti yung mga upuan para makagalaw ang ating mga players.
the obstacle challenge. Some of the participants from the three-point shootout and the slam dunk competition na hindi kasama sa RSJ and the All-Star Game. Okay? Teka lang, huwag na po ako itutula. At kailangan nyo sundin lahat ng tabak ng sasabihin ko. Okay? So, first, we'll hear a few message from our chosen participants. Simulan natin kay Bo Berga. Bo! You are the defending obstacle challenge champion. So, meron ka bang mensahe sa lahat ng fans sa nakakabang? And for sure, cheer ka at gusto maka-back-to-back championship na sa obstacle challenge. Ngayon muna, thank you po sa basi, sa mag-invite sa pinigin ninyo. Dito ko ngayon ang All-Star. Muna, sana po huwag yung magkasawa sa pupunta sa pinigin. Yung tulad ng sabi ni Kong, babalik ang pinigin dito sa basi. Thank you! Next up, we have Joseph Gamaye. Ito kinabahan. Akala niya kalaban niya lahat ng bigs, but participating in the three-point shootout, we have Wami Johnson! Okay. So, syempre, ngayon, nandito na tayo sa mas exciting na part. Mas exciting na part pa. So, skills participants, please stand up. Go. Gusto niyo ba ng sample? Wala tayong magagawa. This is for the fans. Music? We'll say about it. Extended like that. Guys, take over. Puro bata ko ako. Ako nga, mabirin ko, masasayaw ko. Okay, madali ang kausap, Commissioner. Meron po sinasabi si Bo Berga, Commissioner. Kaya, hindi makakabalagyan ko, I love you. Oh, di ba? Okay, DJ, hit it! Thank you very much, Raymond. Makakabalik ka na. Okay. Ay, makakabalik lang sa upuan kapag nakasayaw na. Eka. Ako sabay dito ng konti. Ako po ay napagputusan lang. Music, yung mga gusto na makaupo, DJ. Paano? Wally? Woo! Hindi pa! Ay, may nagre-request. Pakipalitan daw yung kanta. Ay, ito na. Papalit. At tuturuan ko kayo. Hindi kasama sa kasama. Okay!
Maraming salamat. Nag-enjoy ba kayo? But wait, there's more. Ay! Oh, ito na. Wait lang. Hindi muna po sasayaw ang All-Stars. Ang All-Stars kasi sila po ay sasayaw sa linggo. Makikita nyo, huwag muna natin pasayawin ang All-Stars. Pasensya na po, tinatago po namin ang sayaw nila. Pero yung RSJ, sasayaw po yung mga yan. Thank you very much po. Pero syempre, hindi natin papalantasin yung RSJ. Yung mga greats and stalwarts na hindi sasayaw on Sunday. Sasayaw din sila this afternoon. So, now let us welcome our PBA greats. Ang mga players. PBA greats, we have Justin Arana, Ato Honor, Aaron Black, Elaine Mulanadi, Jared Ahamisi, Adrian Wong, Jared Bonanza, RK Yagan, Happy Gomez Milano, Andre Caracol, and Coach Richard Rosario. So muna magbibigay ng mensahe sa atin, of course, the head coach of the great team, Coach Richard Del Rosario. Ayun nga po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa pag-iinit at pagtanggap ng Pasig sa PBA All-Stars. Dito po ang inyong team greats. Sila po ay magpapasayin sa inyo bukas. Nakalaban nila yung team stalwarts. Maraming salamat po sa amin namin na nandito kayong tumulong para supportahan ang inyong RSG versus greats versus stalwarts. Maraming salamat. Thank you very much, Coach Char. Now let's have, okay, NXT na daw si Coach Char. Okay lang yan. Now let's have RK Minagan. Thank you, Lilo, po. Sana po, tuloy yung support dito. Thank you, po. Thank you, RK. Now let's have Aaron Black. Salamat sa lahat na dumating ngayon. Salamat sa mga support sa PBA. Tuloy-tuloy na lang. See you tomorrow sa iyo. Finally, Jared Ahamisi. Thank you guys for the support of the PBA and always supporting the players as well. We just want to thank you and hopefully we give you guys a good show. With that, Team Grace, get ready. Same song. Okay, may request sila. Ting-ting-tang-tang daw sila. Music? Kamusta ka sumako? Again daw. Ayan na. Ako? Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Sino yun? Di ba wala? Baka makakusap tayo ng mga sponsor. Hey! Mayor! Buti na lang hindi ako taga Iloilo. Kundi may kalaban kayo. Anyway, Sean, you got the dance floor, bro. Number one gold getter, son. Rookie sophomores. You have to show something, bro. In Tagalog, ipakita mo na. Coach, baka gusto mo sumapol. To all the girls I've loved before. Wala lang, share lang. Baka, Thank you para naman natin, Coach Kaloy Garcia. So now, we'll have some of our players give a few passes, starting with Sean Alfonso. Hello guys, we're yung stalwarts and we're happy to be here. I can't wait to play for you guys. Bukas, si Blessed tayo. Si Tyler. Si Tyler. Thank you, Pastor Sydney. We love you. And lastly, Anton. Eto na si Anton Sisigaw. Ang dami sumisigaw, bilay natin lang. Maraming salamat sa support and sa mainit na pagtanggap and excited na kami maglaro bukas para sa inyo. Salamat! Thank you very much, Anton, and to the team stalwarts. So, you guys know the drill. Hindi nyo na kailangan ng magtuturo sa inyo. So, stalwarts, please stand. Kaya ni Sean yan. Music. Ano na? Bumakas na. Thank you very much, our team stalwarts. Okay. So ngayon, oras na para kilalanin ang ating all-star team. Starting with Team Janet! Team Janet, Janet Aguilar, Raymond Almazan, JB Lorenzo, Chris Luzon, Al Alcoy, Alex Cabanat, Gavin Osana, Paul Lee, Jeremiah Gray, Gian Maria, Lawrence Pico, Gio Lago, Armin Santos, and Coach Shingo, Assistant Coach Richard Del Rosario. Sige, hayaan na muna natin sa normal na kailangan line. So since as their commissioner, sustain nila yung kanilang sayaw on Sunday, kailangan po abangan niyo po yung kanilang dance showdown on Sunday. Pero ngayon, what we'll ask from you guys is to give a message each to our PBA fans. Of course, starting with you, Captain Janet Aguilar. Pinapawin ko sa inyo lahat. Maraming salamat po sa pag-welcome po sa amin dito. And masaya po kami at nandito po kami. Handa na po kami para hopefully pagbigay ng masaya sa inyo. Thank you very much. As we can see, pumipili si Commissioner ng mga lucky fans na pinapaakyat dito. So, palakasan na lang po ang cheer. And next, mamaya yung sound. Okay, next we have Raymond Almazan. Oo,
guys for the show, so thank you. Next up, our parade. May po sa kanan. Kita-kita na rin yung magmahantag sa Sunday. Ingat sa kanan. God bless. Thank you very much, our Nords, Tito. Sa kanan, maraming salamat sa pag-welcome niyo sa akin dito at sana mag-enjoy kayo sa ngayong weekend. Salamat sa inyo. Thank you, Nords. Now, Gio Malalon. Magandang hapon sa inyo lahat and thank you sa suporta niyo sa PBA. Sana mag-enjoy tayo ngayong all weekend sa All-Star. God bless you, mag-uwag yan lahat. Maraming salamat, Gio. Next, we have Jeremiah Ray. It's great to be out here in front of you guys. Thank you for your support of the PBA. And once again, you got me excited weekend ahead. Thank you very much. Next, Paul Lee. Maraming salamat sa mainit na pagtanggap dito sa amin sa Pasig Iloilo. Sana mag-enjoy tayo ngayong All-Star Weekend and see you all Sunday. Thank you. Salamat, Paul. Calvin Octana. Magandang hapon po sa inyo lahat. Tsaka salamat sa pag-welcome sa akin dito. And hopefully mag-enjoy kayo this week and hope to see you soon. Thank you, Calvin. Next, Chris Newsom. Thank everyone. Thank you for having us here. We're to be able to showcase our talents in front of all of you. And we hope we give you guys a great show. Alex Cabablon. Thank you guys for the warm welcome. I hope you enjoy the whole weekend together and see you guys on Sunday. Last but not the least, we have Gian Mamuya. The only rookie. Ay, wait lang. Message mo na message. I got you guys. Okay, go. Thank you for the support. Excited na po ako for Sunday. Sana magiging tayo. Okay, so, Commissioner, hindi ako ang nag-suggest dito. This is the suggestion of the team captain, Javel Aguilar, being the rookie, hindi sasayaw, pero kakanta. Gian, Mamuya. Okay, come, gitna. Okay, sige, kahit anong kanta. Sa gitna. Palakpakan natin, representing Team Javel, Gian Mamuya. Sorry, sumayaw pero kakanta po. Katahimikan, let's have a moment of silence and listen to the very nice voice of Gian Mamuya. Teka lang naman, dito pa nag-practice. Again, take two. Kulang kasi sa palakpakan. Again, let's give it up for Gian Mamuya! Quiet. Naku, pag tumatagal, may fine yan, ha? Teka lang, isasama natin yung isa pang baguhan sa team. Calvin Octana. Okay, yung mga bago sa... Ay, parang ayaw ko. Yung mga bago. Mag-usap kayo kung nakakantahin nyo. Masisira siguro ang araw na dito ngayon. Habang kumakanta si Gian, sinasayaw ni Calvin. At ni Jeremiah. You have to join them. Being the and Jamie Malonzo as well. Yung mga bago sa ating All-Star.
Okay, so we have Calvin, Maya, Jamie, at first time All-Star din, Nards Pinto. Okay, Nards? Okay, music. Music. Ayan na. Okay, go. Rian. Okay, again. Chris, let's move here. Kaya rin namin. Music, again. Focus, guys, focus. Palakpakan naman natin, Team Javelin! Thank you very much, gentlemen. Alam niyo, PBA fans, kung nabibitin kayo, make sure to watch the whole showdown happening this Sunday right here at the Pasig Arena. So ngayon naman, mukhang nakapag-warm up na yung next team. Let's go, Team Scotty! Team Captain, Christian Stan earlier. CJ Perez, Calvin Abueva, Robert Bolick, Arvin Valentino, Taylor Russell, Jason Castro, Sandy Bingo, Marshall Lazar, Mark Barrow, and James Yap, and Coach Yengil, at Coach Caloy Garcia. Usap tayo doon. Pero yung mga fans naman banda doon ang ano natin. Parang one side naman yan. Close up lang, close up. Okay, tayo. So first, we'll have some messages from each player, starting with Team Captain. Scotty. Magandang hapon, Tagapasi. Maraming salamat sa mainit na pagtanggap niyo sa amin dito. Magkita tayo sa game, supportan niyo lagi yung PBA. Sana mag-enjoy kayo sa weekend na to. Maraming salamat. Next, we have CJ Perez. Magandang hapon sa inyo, mga Tagapasi. Maraming salamat po sa mainit na pag-welcome niyo po sa amin. Sana kita-kita po tayo sa Sunday. Bibigyan kayo namin ng entertainment at magandang sayaw ni Calvin Abueva. Next, we have Sandy Bingo. Magandang hapon sa inyong lahat. Maraming salamat sa pag-invite ninyo sa akin dito. Proud to represent the team in PBA and thank you and God bless. Next, Arvin Tolentino. Magandang hapon and salamat sa pagpunta sa pagsuporta ng Kita Kids. Marshall Lazar. Go, Marshall. Thank you guys for having us here. We put on the show for everyone and hope you guys have a great time. Mark Baroka. May modo sa inyong tanan. Salamat sa among pagkatagiri. Thank you sa PBA na nadala mi diri karon and God bless you tanan. Hi guys, thanks for having us. Thank you sa tanan na kami. Salamat. Teka lang. Baka inaabangan nyo na natin. I'm not forgetting. Yan. Calvin Abueva. Hi guys! Yun, mabuhay tayo lahat at thank you po sa pag-welcome sa amin dito, lahat PBA at mga players at ay mayor dito sa Pasig at papasalamat kami sa pag-inig na suporta nyo at sana at simula bukas hanggang Sunday enjoy niyo panunod namin panunod ng game dito sa Pasig at maraming salamat. Thank you. Thank you very much, Calvin. And
The first timer, we have Robert Bolick as well. Second time, first. Okay, dito ka? Ha? Teka lang, first timer din. Christian Sanhardinger is also first timer. And of course, actually, sa totoo lang, itong buong team na to, willing na to sumayaw eh. So kasama si Calvin, hindi nila sila kailangan pilitin. Music! Wow! Ayan na! Oh! Teka lang, yung rookie natin, Arvin Valentino. Arvin, hindi daw papayag yung mga seniors mo. Arvin! Hindi daw papayag sila, Calvin. So, okay, dilig ka tayo, let's proceed to the side. Except for Arvin. Arvin. CJ? Baka malalikot tayo dito. CJ? Unless gusto mo siya wala. Arvin, stay. Stay. DJ? Music. Again, kung gusto niyo po mas mapanood ang buong showdown, manood po kayo sa likod. So now at this point, we will proceed with a meet and greet proper. We'd like to invite our players to go on the center court and go around and meet the fans. Sa mga fans po natin, pwede kayong lumapit hanggang sa barricade. Just don't forget to wear your face mask. So players, just inside the court, and then have your photos taken with our fans. Yes, I'd like to invite our players to please proceed inside the court. The fans to remain on the barricades, outside the barricades. Please wear your face mask. Para po sa schedule ng ating All-Star Weekend, tomorrow, Friday, we have the Skills Challenge at 3 p.m. Release on Lord Junior at 5 p.m. And then, after po natin dito, we'll proceed to
mga players. Please secure the safety of our players. Kasi kalau ma-roast sila or whatever, please halang-halang lang kita, students.